lyrics niya! Nababasa ko! Nagagawa ko kay mama mo eh. Ikaw Pero mag-wed? umpisahan ko tapos yan. Munting pumapatay nang di alamang buhay. Ayokong ganito, mahal dinggin mo. Nahihirapan ang puso, sinundan ka ng pusa at nagmamakaawa. Inalikuran mo ako ng papalayo, sumisigaw ang puso. Labis na nasaktan ako sa mga alala. Kahit nahabulin ka, kahit mapilitin ka, walang na ba akong pag-asa? Ito ang tibok ng puso, sa'yo'y nangungulila. Ayaw mo ba? Ayaw mo, tuntong ka di ba? Labis mong nasaktan ako ang mga pag-ibig. Blouses. Pag-asa. Wala? Hindi ko nakakaya. Hindi ko alam, friend! Hindi ko talaga alam yung lyrics niya!